Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. Pag-usapan natin itong pamilyang Marcos. Okay? Uh, itong si presidente Bongbong Marcos, ang kanyang pamilya eh meron na namang uh, mga grupo na dismayado dito sa uh, pamilya ni PBBM. Uh, anong grupo na 'yon? Yung Karma na grupo. Uh, dismayado sila sa pamilyang Marcos dahil nga dito sa bagong balita, no? Bagong ganap, bagong update na naabswelto ang uh, some of the Elgatin uh, case ng mga Marcoses, yung 1.5 billion na Elgatin wealth. Isa lang ito sa mga uh, Elgatin uh, wealth case ng pamilyang Marcos. So, uh, umiiyak na naman ang mga ilang grupo tungkol dito. Alam niyo naman na maraming mga ayaw dito sa mga pamilyang Marcos na dismayado sila sa desisyon ng uh, Korte Suprema dahil nga uh, noong 2019 ang Sandigan Bayan eh dinismiss itong Uh, isang kaso ng pamilyang Marcos at ipinagtibay ng Supreme Court hmm. kasi ang basihan ng Supreme Court walang sapat na ebidensya hmm. so syempre uh, yung mga Marcos supporters yung mga loyalista eh matutuwa dito na it really proves na wala talagang ginagawang masama itong uh, pamilyang Marcos. Mm. Ngayon, nag-iingay na naman itong grupo na Karma dahil nga uh, dismayado sila sa desisyon ng Supreme Court o Korte Suprema. Okay? Itong grupo na Karma nito isinusulong nila yung mga biktima ng Martial Law. Okay? Na sabi nila itong desisyon ng Korte Suprema, dahil sa desisyon na yan, eh, mahihirapan na raw na makumit ang hustisya ng mga biktima ng martial law. Yan ang sabi nila. <laughs> eh, ako, no, kung sino man yung mga nabibiktima doon sa martial law, uh, ayokong magkomentaryo dyan dahil kung nahihirapan noon, yung, yung mga biktima, kawawa yun. Pero, Uh, ang i-prove ninyo kung talaga bang mga Marcoses ba ang may kagagawan dun. Di ba? Hmm. Meron daw ko nung mga uh, biktima na mga Marshalo. Hmm. Yan ang kanilang isinusulong eh. Di ba? Talaga bang ang mga Marcoses ba ang uh, nagpapahirap doon sa mga nabiktima ng Marshalo? Yan ang malaking tanong ba diba? Oh. Itong balita ng News 5, hindi ko alam kung uh, the way na dineliver nila yung balita e eh, papanig ba kay sa mga Marcoses o talagang sabi nila mga pinklawan dilawan lang raw kasi the way yung balita na i-deliver e eh, parang kampi sa mga dilaw. Hmm Ipapakita ko yan sa inyo, yung video na yan. Pero bago ko yan ipapakita, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para naman kakalat ito sa taong bayan. Marami ang makarinig, makakita sa ating balita at makaparticipate ng mga arguments, okay? Kasi maganda yung discussion, <clears throat> open tayo, diba? So sabay-sabay uh, tayong -sabay mag-like and share sa Facebook at YouTube, 1, 2, 3, go! Thank you. And also guys, isubscribe nyo na rin ang Donmar TV sa Facebook at sa YouTube para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay, sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe Donmar TV sa Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go! Thank you. Okay. So, itong grupong karma dismayado dahil dito sa desisyon ng sandigan bayan noong 2019 na ipinagtibay ngayon lang ng Supreme Court. Okay, yung ill-gotten Wealth na 1.5 bilyon absuelto na ang mga Marcoses dyan Okay? So ipapakita ko itong balita na ito for more uh, details dito para makapag-react tayong lahat dito. Okay? Let's play the video. Tayo okay, kamuna. kina ng Korte Suprema ang desisyon ng Sandiganbayan na ibasura ang isa sa mga Elgatin wealth cases laban sa pamilya Marcos. Nasa frontline ng balitang 'yan si Camille Samonte. Absuelto ang pamilya Marcos sa 1.5 billion pesos na ill-gotten wealth case. Pinagtibay ng Korte Suprema ang desisyon ng Sandigan Bayan noong 2019 na ibasura ang kaso laban kina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., dating First Lady Imelda Marcos, at kina Venido Tandoco Jr., Dominador Santiago at iba pa. Sa desisyong inilabas noong March 29 na ngayon lang ibinigay sa media, sinabi ng hukuman na walang naipakitang sapat na ebidensya ang Presidential Commission Good Government o PCGG. Inaakusahan ng PCGG ang dating First Lady na iligal umanong nag ng pondo sa National Treasury, Central Bank at iba pang financial institutions. Na-transfer umano ang mga pondo sa ilang individual na nagsilbing dummies para sa negosyo at mga ari-arian ng mga Marcos. Sa unang desisyon ng Sandigan Bayan, sinabi nitong hindi na patunayan ng PCGG na nagsilbing dummies ng Marcoses ang mga respondent. Ikinadismaya naman ng campaign against the return of the Marcoses and Marshalo Okarma ang naging desisyon ng SC. Hindi lang usapin ito ng compensation para sa mga victims eh. Uh, usapin ito ng accountability ito yung grupo ng karma uh, justice cha ending impunity kasi usapin ito ng pagbabalik ng uh, plundered na wealth ng mga Marcoses di ba noong martial law dahil sa desisyon ng Korte Suprema mahihirapan na raw makamit ang hustisya ng mga biktima ng martial law mula nang maupo sa Malacanang si Pangulong Bongbong Marcos. Sunod-sunod na raw na didismiss sa mga kaso laban sa kanilang pamilya. Wala pang pahayag ang Malacanang sa bagong desisyon ng Korte Suprema. Isa lang ito sa mga ill-gotten wealth case ng mga Marcos. Noong 2021, ipinagutos ang Sandigan Bayan na ibalik sa gobyerno ang daang-daang milyong pisong umano'y nakaw na yaman ng pamilya Marcos. At noong 2017, kinatiga ng SC ang desisyon para ma-forfeit ang mga koleksyong alahas ng dating First Lady na tinatawag na Malacanang Collection. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille monte News 5. Oh, yan. So, nakita nyo ang video na hindi peke yung mga ipinag uh, balita ko sa inyo. Klarong-klaro yan. <laughs> na binalita yan ng News 5 na the way nila binalita, eh, para talagang may parang ang dating is nakalusot yung mga Marcos sa kanilang mga kaso. <laughs> so, mag-react tayo dito. Yung naabswelto na 1.5 billion na Elgatin wealth ni PBBM. It only shows na yung sandigan bayan talagang uh, inungkat nila lahat yan ng mga ebidensya, walang sapat na ebidensya. Ngayon naman na ipinagtibay yan ng Korte Suprema, oh, chineck yan. Again, wala talagang matibay na ebidensya kaya yan na absuelto. Oh, kaya na dismiss yan. Oh. Dahil alam nyo naman na meron mga grupo o pinolitika sila noon ng mga Marcoses na gustong pababain sa pwesto. Remember na hat na hat yan noon pa sa panahon ni Ferdinand Marcos Sr. na maraming gustong pababain yan si uh, Ferdinand Marcos. Kaya hindi natin alam na kung ano-ano na lang ang binatong paninira sa kanila yan ang analysis ko ha yan uh, uh, hindi ko yan ano uh, hindi ko nagsabi na yan talaga ang nangyari pero yun ang analysis ko hindi naman ako magmamagaling dahil at that time batang bata pa ako no na yung panahon uh, I was born 1982 yung EDSA Revolution 1986 mayon, yun oh so yung yung during the martial law wala akong Uh, hindi ako pwede makapag-comment doon dahil wala talaga akong alam doon. Ngunit analysis ko ito ngayon. Okay? Hot na hot na maraming gustong pababain si uh, Marcos Sr. at that time. So sa akin, baka pwedeng maraming binabatong paninira sa kanya, maraming kasong itinira sa kanya. No? At the end of the day, ngayong recently lang, eh unti-unti nang naungkat ang katotohanan. Alam nyo yan. Di ba? Oh. Na sino ang tunay na uh, magaling mamuno sa ating uh, bansa. Yung panahon ni Ferdinand Marcos, halos umunlad ang ating bansa. Sinisiraan lang siya siguro ng kanyang martial law. Eh, may rason naman, may rason naman dyan eh, ba bakit siya nag law, di ba? Dahil nga marami ng uh, kaaway ang ating uh, <coughs> ang bansang Pilipinas so kailangan niyang mag-declare ng martial law. May rason 'yun. Hindi 'yun nag-martial law dahil uh, inaabuso 'yan. Huh? How humble the Marcoses na yung EDSA sa Malacañang lumabas sila dahil yung tao ayaw na sa kanila. Kuno, ha, huh? kuno sa Luzon. Hindi including ang Visayas at Mindanao dyan. Okay? So, walang sapat na ebidensya. Bakit walang sapat na ebidensya? Eh, bak, bak, baka kasi hindi totoo. Yan ang analysis ko. Diba? So, itong grupo ng karma, hindi ako, uh, what do you call that one? Hindi ako makapag-blame sa kanila. Kung meron talagang, uh, tinatawag nilang biktima sa martial law, I will respect that. Pero meron tayong korte na makapag uh, decision diyan, 'di ba? Ano man eh, investigate naman 'yan eh. 'Di ba? So, sabi nila, mahihirapan na raw ang justisya sa mga uh, biktima ng martial law dahil sa recently uh, na absuelto na one of the cases na decision ng Korte Suprema dito sa Marcos na Elgatin Wealth. Okay? Sa so, akin, ang mako-comment ko lang diyan eh talagang mahihirapan kayo makumit yung hustisya na yan dahil napapatunayan ng mga Marcoses na matitino sila. Oh. Hindi kasi, unfair kasi sa kanila na bibitaw tayo ng mga salita against them na hindi natin titimbangin rin sa kanilang oposisyon. Kung sino man ang kanilang mga karibal at that time. Di ba? Oh, tinututukan lang natin yung mga akusasyon. Hmm, sa kanil yung akusasyon sa mga kaaway nila. Hindi hmm, natin tinututukan bakit inakusahan sila. Ano ang motibo nila. Oh. Di ba? Tayo dito nag-a-analyze lang. Kaya hindi tayo nagmamagaling, hindi tayo nagbibigay ng peking balita. Nagre-react lang tayo kung ano yung balita ng News 5. Okay? So, kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa issue na ito. Uh, comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. Yung mga magagandang argumento, ay re replyan natin yan. Okay? So, like and share this video para naman kakala sa taong bayan, subscribe, follow Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So guys, see you in my next video. Have a great day and God bless ayong lahat.